sa aking channel! Okay, para sa video natin ngayon, gagawa naman tayo ng tutorial kung paano ba mag-eyeshadow using 3 shades only or 3 colors only, since for beginner nga itong makeup na ito or itong tutorial na ito. Kung hindi ka beginner, please leave this video, panoorin mo na lang yung ibang videos ko kasi yung mga steps dito ay good for beginners lang at ito lang yung gumagana sa akin, ito yung nag-work sa akin, kaya ito yung ituturo ko. Sobrang simple lang talaga nitong makeup look na to. I just add falsies para magmukhang plakado, pero kung makikita ninyo yung paggawa, as in, sobrang simple lang. So, kung gusto ninyong malaman kung paano ko nagawa itong eye look na to, mag-focus lang tayo sa eyeshadow for this video. Panoorin nyo na. Ito na. Tara na. Arat na. By the way, bago pala tayo magsimula, gusto ko lang linawin na yung crease na sinasabi ko sa video ay yung mismong buto. Hahawakan mo sa iyong eyelids. Mararamdaman mo yan. Kapain mo yung eyelids mo. And then, sa may pinakagitna, may mararamdaman kang buto dyan. And then, yung may halo. Ayan. Yun ang crease. Pag sinabi ko namang above the crease, meaning kung ito yung buto mo, dito. Ito yung tinutukoy ko. Kapag sinabi ko namang outer V, makikita nyo na yan sa video, itong part na to ng mata. Ayan. Sige na, magsimula na tayo sa tutorial. So, ayan, nagawa ko na yung foundation ko at yung kilay ko. Nakapag-powder na rin ako ng face. Kung hindi nyo pa napapanood kung paano ko ginagawa ang aking kilay and yung aking foundation or yung base routine ko, kindly watch the videos here. Nandiyan yung link or nasa playlist. So, ang gagamitin natin palette for this day, itong Ecru Squad palette. It's more on brown palette. It's more on neutral, natural, and everyday shades na kakailanganan ng mga beginners. Just like usual natin ginagawa dito sa aking channel, pero optional lang to, especially if you are a beginner. Again, optional lang to. You can put concealer on your lid or pwedeng yung mismong foundation na lang na ginamit ninyo kanina. Yung isang side ng mata ko, lalagyan ko ng concealer, and yung isang side ng mata ko, hindi ko lalagyan. Okay, so para saan ba yung concealer na inilagay ko sa aking eyelids? That is for our eyeshadow, para kumapit yung pigment ng eyeshadow and para malesen din yung dark spots na meron tayo sa eyelids natin. Like, ayan, nakikita ninyo, mas naging bright yung side na merong concealer kesa sa walang concealer. So, ang susunod natin gagawin, kukunin natin itong shade na to, named Biscuit. Okay? Or, you can get a powder to set the concealer. And of course, kahit wala kang concealer, kailangan mo pa rin maglagay just to make sure na hindi maging sticky and para mas maging maganda yung pagbiblend mo sa iyong eyeshadow. Okay, so next na gagawin natin, kukunin natin itong brown na to dito sa Ecru Squad, or you can call it touch brown. Siya yung pinaka magiging transition natin at ilalagay natin siya sa may crease. Kuha lang kayo ng fluffy brush katulad ng ganito para mas sabog yung pagkaka-distribute ng color na yun. Don't forget to top off the excess. Oh, see? Don't forget to top off the excess para hindi mapunta sa inyong under eyes ninyo. So, ilalagay natin siya along the crease. Pansin niyo dito ako nagsisimula sa may dulo, tsaka ko siya i-blend out pa ganon. Kasi, para magmukhang deep set yung iyong eyelid. So, we will get the same color para sa kabila. Next is, kukunin ko na yung mas darker sa kanya, which is ito, in the shade Buff. Mas dark na brown, ilalagay na natin siya sa outer V. Pag sinabi kong outer V, itong part na to. Ayan. Kuha lang tayo ng mas maliit na blending brush
na ganito yung size, ilalagay natin siya lower than that color. And then, i-blend natin sa may mismong crease. Kunin lang natin yung ginamit natin brush kanina, and then i-blend out lang natin para maganda yung pagkaka-blend nilang dalawa. Kapag masaya na kayo sa itsura ng inyong browns, pwede na tayo mag-proceed sa shimmer. Siyempre, hindi makakumpleto yung look natin kapag hindi tayo naglagay ng something na kumikinang sa mata natin. Kukunin natin tong nasa pinakagitnang shade, and then using our finger, ilalagay natin siya at the middle hanggang inner lid. Huwag niyo siyang ilalagpas sa crease ninyo. Talagang dyan lang siya sa may lids. Kapag nakita ninyo may lumagpas ng konti, pwede nyo namang i-blend out using yung first brush natin. And to complete the look, maglalagay rin tayo sa lower lash line para hindi lang sa taas ang meron. Parang magiging mirror effect siya. Kaya maglalagay din tayo dito. Kung ano yung nilagay nyo sa taas na browns or na shadows, yun din yung ilalagay ninyo sa baba. Kasi nga, mirror effect. So, kuha lang kayo ng ganitong brush. And then, kunin nyo yung first shade na ginamit natin. And then, yung next color, yung dark brown, si buff, halfway lang din. Doon na natatapos ang ating eye makeup tutorial good for beginners. So, tatapusin ko lang yung makeup look ko and I will be back. So, yes, ito na yung ating final look, guys. Naglagay lang ako ng eyeliner, falsies, and mascara para mas magmukhang full itong ating makeup look. Pero kung you want to use this for everyday, pwede namang wag na lang kayong gumamit ng falsies para nga mas magmukhang natural at hindi magmukhang plakado. All of the details na aking ginamit sa face nasa description box. I-check nyo na lang. Sana nagustuhan ninyo. Sana may natutunan kayo sa tutorial natin. Sa mini eye makeup tutorial. Dahil hindi ako ma-detail pagdating sa eyes. Kasi hindi ko pa talaga actually gamay yung pag-eyeshadow. I am still a beginner and I just want to share kung ano yung alam ko na pang-beginner din na eyeshadow. So, ito yung technique ko, ito yung ginagawa ko, ito yung nag-work sa akin, kaya ito yung tinuro ko sa inyo. So, thank you and see you on my next anniversary video. Bye!